Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Miyerkules, pitsa 10 na bulan sang Marso tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal,
Calatrava nakarikod sang sunod-sunod nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Bacolod, mayara sang alokasyon sa nag-abot nga AstraZeneca vaccine sa Pilipinas. Truck driver Pilason matapos ginbuno sa siyudad sang Kabangkalan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga, ginbatak na sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa Alert Level 2 ang Bulkan Taal. Base sa monitoring sang PBOX, nakarikod ang bulkan sang 28 ka volcanic tremor episodes, 4 ka low frequency volcanic earthquakes, kag isa ka hybrid earthquake sa nakaligad nga 24 oras. Suno sa PBOX, nagtaas ang seismic energy sa volcanic tremors kang nagdugay sang 3 tubtob 17 minutos. Naibalan nga umpisa sang Pebrero 13, nakarikod na ang Bulkan Taal sang 866 ka volcanic tremor. Bangod, yara sa alert level 2 na ang Bulkan Taal, suno sa PBOX, nagakahulugan ini nga posible makahimo sang magmatic activity nga may mangin rason sang paglupok sini. Wala man sang rekomendar ang PBOX sa evacuation sa mga nag-aistar sa palibot sang bulkan. Pero panumdom sang PBOX, yara sa permanent danger zone ang Taal Volcano Island, amo nga ginadumilian ang magsulod sa mga lugar ilabi na sa bisinidad sang main crater kagdaang Castilla Fisher. Ginaabisuhan ang mga pumuluyo maghalong kag ang mga piloto nga likawan ang pagpalupad sang eroplano malapit sa bulkan bangod sang airborne ash kag ballistic fragment. Problema naman, ang mga bulkan nagangurob naman. Daw akig naman ang bulkan. Daw wala kita sang kadtuan sini. Sa palibot naton ara ag kagaw sang COVID-19. Tagaan mo lang sa yutay, halugan mo lang, arangkada dayon ang kagaw. Luwas sa paghalong naton sa COVID-19, kag iban pa nga pamalatian sa palibot sang pungsod Pilipinas, madamo gyapon sang mga pamalatian, dala sang kasapatan, plus ang mga kalamidad, mga baha, linog, kag iban pa. Ara karon, ang Bulkan Taal nagngurob naman, kag ginatakulbaan gabase kon magsigabong ini siya, kag magdulot naman sang kalakasan sa mga pumuluyo sa palibot sang among bulkan. Ang buot silingon, daw mga uhong nga naga-inulot-ulhot lang ang kalamidad. Bangod siling kalamidad, tuga sa nagkalain-lain nga mga trahedya sa pungsod Pilipinas, nagtuga man siya sang gutom, nagtuga man siya sang unemployment, nagdamo ang wala trabaho, nagdamo ang ginagutom, madamo ang nagaingos, nga porte nagid kapigado ang ila pagpangabuhi. Ginbuksan man amat-amat ang ekonomiya, inigo naman liwat, hinalugan ang pila ka mga lugar, ginpapanaog sa modified ang iban nga mga probinsya, sos, umibwal naman ang kaso sa COVID. Daw wala nakita lisuan sini. Wala tagtuo sa wala balatian sang kagaw nga COVID. Sa tuo mga kalamidad, baha, linog, kag makakululba nga pagmurob sang bulkan. Daw asod-asod ini nga mga kalamidad subong ang nagaigo sa pungsod sang Pilipinas. Ang punto naton dire, base bala kon may pipila ka mga kakulangan ang pumuluyo. Ginapahanumdum kita. Kag ara na ang mga sign of times, nasulat na ina siya. Nga pag-abot sang natalana nga panahon,
inasod-asod nga mga kalamidad, pamiste ang magaabot sa aton. Bangod daw medyo kahigko na ginman, tuman na ginman, ang sala siguro sa pila naton ka mga kauturan kung nga inapahanumdom kita. Nga kung hindi kita maguntat sining pila ka mga paghalit naton sa kinaugali, mabalos ini siya. Amo nang ginasiling ko bala. Una nga nagbalos ang mga basura. Ginpilak mo sa bisan diin lang ginbalik sa ugsaran mo pagi sa baha. Amo na siya nagakatabo. Bangod sa halit naton sa aton siniklima, ara na. Porte, no? Ang ozone layer naton daw medyo may gisi na siya. Amo nang porte kainit na. Kung magtupa ang init daw masunog ang aton panit. Man-made disaster, tugas ang tao ang kahalitan. Amo ining nagakatabo subong. Yari o, balantaya naman. Ang bulkan Taal, ang bulkan Kanlaon, kag iban pagid nga mga bulkan, basi maggulurob mamla, sos ka delikado. Ang bulkan pinatubo so na, purtiman. Amo to kabangdanan nga lumaya sa mga kanoda. Sila nahamtangan, saklat bangod sang paglupok sang bulkan pinatubo. Amo na sa subong ang mga kalamidad nga nagalibot sa aton. Ting aton niya pangamuyo, ang aton namang ginayo sa inyo. Kung daw hindi giman adlaw-adlaw, bisan panalagsa lang, tilawi man ninyo nga magtangla sa ibabaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa Bilog Gadak Banwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? May mga ara pag-ulan, may pagbaha diri sa Bacolod, mabatyagan niyang tuman nga kapaang. Summer na gidman. Pero siling sa mga katigulangan, may mga hurubaton, hindi ka magsalig. Bisan Biyernes Santo, ginabagyo. Kamusta ang aton sini mga merkado? Kamusta na mga presyo? Kamusta mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta kamo dira mga driver, di pasahero, tricycle, e-bike, kaga iban pa? Kamusta ang aton biyahe karon nga kagahon? Matawhay, matahom ang panahon. Dapat ang aton mga kauturan nga subong ara sa tagsa kapuluyan bugtaw ron, no? Dakpan na mga silhig kag iban pa. Abi panilhig na kamo sa ugsaran, pamunyag kamo sa inyong mga tanom, kay kalabanan subong sa mga panimalay ang ginaasikaso tanom. Tanom dire, tanom dito, which is para sa akon maayo ini siya. Makahatag na kabugnaw sa inyo puluyan, nagapatahom pa sa inyo ugsaran kag sa sulod sang puluyan. Sa sini nga mga tinion aber, ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sandak Banwa sa Bacolod, idulong nila sa aton ang sitwasyon karon nga kagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, good morning. Subong kagahon mabatyagan sa gihapon, no? Ang katapano katugnaw. Ining katugnaw kung kaisa diri sa siyudad sa Bacolod makapapukaw sa mga nagkakatulog nga mga kauturan naton para magtindog, no? Once na makatindog na, Magtindog ang ano? magtindog sila action na Fred kag amat-amat na init tubig. Kag para makapangapi man action na Tulo tadlong nga basi kon makatabinas. o gani man, no? Kahit papano tindog na kay tindog na kita kay para mag-inita tubig kag amat-amat na pangapi, no? Umani ang the best sa kagahon. Once na makapainit-init ka na kag maka-oro exercise ka sa kada kaagahon, mayo man ang bugos mo nga adlaw, ang bilog mo nga adlaw daw priska kag ready na, and at the same time kabig ta bala action na Fred nga raw priska subong nga kagahon daw fresh na freshman ang siyudad sa Bacolod kay masyado ka tawhay ang mga dalanon
sa sini nga mga tinion aksyon Fred, baldo may pipila pagit lamang ka mga kauturan naton ang nag-aamat-amat lang panglakaton diri sa dalan sa Lacson. May ibang diri nga mga kauturan ta nga nag-aamat-amat exercise pagi sa Bogkaton. Upod man ang ila sini nga mga dogs, no, ang ila sini nga mga ido na amat-amat lang bala action Fred nga dala sa exercise. Ang ido exercise man ang pinaka-amo nila, ang pinaka-boss nila, exercise man action Fred. Amuni makitanta diri sa dalan sa Lacson. While ang iba naton yung mga kauturan, ang nag-amat-amat naman panglakaton para sa pagpanilhig man action Fred, no? Sa mga higko sa dalanon, which is makabigtaman, nga kada aga makitanta matinlo ang dalan kanamit pamatsakon. Kaga makabigta bala nga wow bakulod kid kay masyado ka tinlo. Although may pipila kita ka mga kauturan diri sa area sa nga dalan sang 19th Street ang araman nga tindog action Fred kay may mga call centers diri kaamat-amat naman sa pagtindog pangapi dala na ang pagpanigarilyo part sang ila sining relaxation. Ang patrol sa Bungani Action Fredo rina sa area sa dalan sa Ramos sa aton sining mga kauturan sa may area sa Ramos Lacson going butong pakadto sa area sa Riverside Medical Center. Sa abiso nato na sa aton sining mga kauturan extra gid nga pagdadala sang salakyan na bangod may ginakayo pa ang dalan amuni ang partman sang pag-repair action Fred, no, hasta ini sa area sang Riverside Medical Center pero magmalalang ning mga semento nga ginapamutang abi diri mismo sa pinaka kili sa tunga sang dalan sa area sang dalan sang Ramos at is mayad na ni mayad na o kung mayo na ang pagdala kagang mayo ang dalan at same time gadala ka sang sarakyan at hindi ka kabatsyag yung rough road action Fred, no. Going ang kitagyapon sa area sang BS Aquino Drive may mga ibang reaction Fred ang kalaban makitanta karon ini mga street clearer sa sini nga tinion sa diin may ara man action Fred pipila ka mga salakyan ang nagabiyahe sa sini diin may ara shopping, no, halin niniting ka sa area sa Barangay Bata malabay diri sa area going man ini action Fred sa area sa nga Hilado kagagawin sa shopping area action Fred may ara man nga mga salakyan di pasahe mga taxi rather nag-amat-amat naman pag biyahe man action Fred, although ang iba nga mga taxi ganiyo are lang sa kilid. I think diri sila gamat-amat naman pahuway ginatawag ta ni action Fred kung sinunoy pa unoy manggubat pa ba action Fred ka sideline siya pagi sa pagtulog kay alas 11 to ba alas 4 makachansa pa sila tulog. Kay kuan ba action Fred curfew. Pag curfew tulog. Ang pagkabugtaw alas 4 biyahe. Pagkabugtaw alas 4 biyahe na. Di kamusta nga Arkila medyo may iban-iban man. Mangkot ko gani kay Nunoy ti kamusta Arkilahan ita. Siling ni Nunoy iti hindi pang gyapon makumpleto kay kung 24 oras balik naman sila action Fred sa suktanay nga halos bilog pero may ara gani iba yung mga taxi ka boundary o kung Arkila between 800 to 900 naman action Fred kay 4 hours naman kuno almost 5 hours abi nga ila sini nga pahuway kalabanan gani direksyon Fredo sa area sa Doctor's Hospital damo man mga taxi sa sini nga tinion ang nag-amat-amat naman sa pagbiyahe pero ang kasagaran kagang kalabanan sa ila ari lang skilid sa panghigaron action Fred nga dalan karon sang isang area sang Hilado dari Dampi action Fred sa area sang Barangay Villamonte ang amat-amat naman cleaning mga believe ko sa mga street cleaners action Fred, no, kabalo sila sa ila obligasyon manaya kinanglan niya nga tindog na kag magpaninlo na kundi sila mismo nga amat-amat sa pag paninlo action Fred, no, sa sini nga tinion
By the way, Action Fred, good morning lang kay Kapitan Marlo Rasticas mong pasakop siya sa dinyari ko gapamati. Gapangapi upod ang iya pinalangga nga asawa Action Fred. By the way, Action Fred, panukong ko lang, hindi ba lang iya sa Balyacar Transit nga building, andaan ba lang paradahan sa may area sang shopping? Buga mataman nakataho may tingpasi bala ibalik ni o kung anong ila sininga plano. Pero masyado ka takom na Action Fred, no? Diri sa area daan nga parking area sang iya sang Balyacar Transit. We are now passing through area sang Hilado Action Fred. Masyado ka tauhay pero masanag ang mga suga sa sininga tiniwan nga aton sininga nakita. Para sa aton sininga mga kauturan asang nasilingtan na basta gani matauhay ang dalanon. Gina-require ang doble ingat, doble extra nga paghalong sang ila sininga pagbiyahe sang ila sininga mga salakyan inabangod sa ni sininga tinion masyado ka tauhay sang dalanon para malikaw sa disgrasya at extra gidya nga paghalong. May iban yung mga salakyan di pasahe sa karon ang standby Action Fred diri sa area sa dalan sa Hilado sa isa ka testing center sa sininga tinion gahulat man sa pagbukas no sa testing center and of course makakuha man sa mga priority numbers for them ang parehistro sa ila sining mga salakyan. Talking about paghulat sa mga pasahero siya rather sa pagbukas sining testing center Action Fred. May ara man yang pila ka mga kauturan naton ang gahulat man gani kapila man sa tubang sa regional hospital kako para makakuha man Action Fred sa priority numbers outpatient department para makalibre nga pagpakonsulta Action Fred, no? Sa sining tinion lapit na kita sa Burgos Public Market ang ibandari Action Fred ang mga tricycles nagabiyahe naman going sa area sa Burgos Public Market para sa pagpanindahan. Hari isang dalaron tricycle, e-bike sa sining tiniwan Action Fred. Muni sila. Yawat pa man na. Kung kagahon ka nagabugtaw, makadawa-dawa ka gid income. Kaya man ti talagsa pa mga di pasayro nga salakyan, ti kalaman ang gapangubra, masakay gina sa tricycle kag e-bike. So makadawa-dawa income aga pa. Nami man kung mabugtaw aga pa eh. Oo, mas pintahagit man amo ganing ang balila early birds catches the worm. Oh, mas temprano pa atis makadawa-dawa makaganar temprano pa para sa ato silang mga kauturan. Tricycles actually pisan lang ni kag masunod lang bala sa mga layi sa dalan at makaganar gid sila pero kung magpasaway amo ni ang problema Action Fred, no? Action Alvin, Yes, sir. nakasunar ka sa nga aton panahon sa una. Alas 5 ya ginapukaw ka na sa ginikanan mo. Kinahanglan pagbugtaw mo, dakop ka sang silhig, dakop ka lang paso, dakop ka kung ano dira nga maobra sa sulod sagpuluyan. Aga pa na ya. Pagkatapos, luto sang pamahaw. Amo na sa unang batasan sa mga ginikanan ta, nabtan ta na nga mga pagbinatasan. Kasunar kasubong, nga ang kabataan niya, gabugtaw tag alas 10, alas 11, alas 12. Action Fred, na ako niya na obserbaran. Sang una ya, kawang ka lang ni Mama Abi, Mambalya. Oy, Alvin, bugtaw na. Alas 5 na. Tindog na kag amat-amat na daya, obra. Ati, kahit pa paano ya, temprano pa ma'am, makatindog ka na, makaparo panilhig ka na. Damo ka na yung maobra antes mag-alas 6. Pero subong ya, Action Fred, may estilo mga kabataan na piyaran mo man, Mambalya. Ay na, si Papa, may katulog pa ko po. Hindi kay balod, ini mga cellphone blan napulawan nila mo. Gatulog las 12, launa, natural, bugtaw sila, adlaw na. Amo na ang pamahaw kag panyaga, tingob na. Oh, gani man Action Fred, may tawag diri
may games na sila action na Fred mo. Inabalang but kung anong tawag nila so sa yung mga klase sa mga games balang sa kakalabutan na sa kaagahon. May mga war games pa sila sa cellphone. Tapos online pa. May napiyaran gani ko action na Fred. Kung kagaisa daw mga pinustahan ay mga guro na sila, no? Depende sa... Online bulang na yan. Okay, yes. May online man nga bulang man, no? Tingala gani ko, ano nila yung, may dipidindo sila. Ang ila sining kaayuhan, ang ila sining gindadaog. Ara man, kag pwede na ma-withdraw kung may ara sila yung online, no? Pwede na sila ka-withdraw. Kaga depende action na Fred, may araman gali sa isang iban nga klaseng padala. Or pwede man over the counter ang ila sining ginganar. Amo ni ang may mga online bulang sa bagay, may mga gali na usong online bulang action na Fred, no? Ikumpara mo to iya sa mga previous yung ara face to face. Subong niya online bulang. Ang dalan sang Burgos sa sining tinion mga aksyon. Ang kalabanan sa gihapon gabiyahe mga ining tricycles and e-bikes. May araman gabiyahe na sa sining tinion going downtown area sa ining home site nga sa Lakyan Action Fred ginasundan sang isa pa ka diri halin. I think halin ni siya sa area sang Granada. Action na Fred observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Mighty Sea ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Bangon-bangon, anano ang ginaplano ninyo nga pamahaw karon nga kaagahon. Paburgos kamo pa Libertad palapalada o kon sa Central Market. Central Market, ulo adlaw nagawa bukas. Una bukas ang Libertad Market. Pagkatapos, ang mga nabaligya sa Burgos, Central Market, kag palapala, halin pa na sa Libertad sa mga bagsakan kay Bulo Barato ang baligya dito. So, bakal na kamo dito. Ang manami, subong kon gapasulod na bala, ang lagko nga mga isda, kung may ara na gingaw, lison, bulgan, kag iban pa, no? Amo na nga mga isda ang kampiyon gid. Ipakihad mong ulo bla, ipalasa mo so sa pagkanamit amo nang tulahon mo. Bakla mo sa batuan, barato man ang batuan subong paitan. Damo lupo subong. Amo nang nami isampaw gid. Pero pag sampaw mo sang lupo, bakiton mo sanay kag isampaw para nga da medyo ang hamot ya bala. Kag ang pagraguso sang lupo daw Pinoy kagid. Baklan mo siya daw kuan inang bukaw-bukaw bla ng taga 2-1 ka kilo. Sus, lagko na siya. Isugba mo siya kung idamo ng panit niya. Pagbuka sa panit niya mo, pagbakit mo, preparado ka na sa sinamakan mo, may ara na kalamunding, may kotitot ka na 5 kabilo gagin pusa da. Sus, sa pagkanamit. Manang bukaw-bukaw ni puti ning iyang unod. Do puralo sa unod mo. Isaw-saw mo sa sinamakan bla, pusdakan mo sa bago bakit nga kanon, sos, sa pagkanamit. Higop ka tinula mo, sos, daw manggaranon ka. Labinigid ko ng ga-serve si mo, ga short slipot, ga guwapusod, sos, disgrasya, porte sa kanamit sa pamahaw. Ay, karina kamo, mamahaw na kita, kanamit higop sabaw, karon nga kaagahon. Mga muni uraso, mga alas 5:30 karon, higop ka sa bawl ng pagbakit bala, buta mo sa bawl kagigupon, so sulatupong sa kanamito. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Una nga hotong roll call naton karon nga kaagahon.
Kay Bia Jonathan, good morning. Kay Christ Terry Paul Javier Tanatan. Kay JBL Luntayaw, ara na sila. Kay Ridin Yure Omega. Kay Marilo Kahilig sang Manapla, gamonitor na. Kay Angela Liarte gayon dato sa Barangay Tutong, Barangay Pilisa, good morning. Kay Milagros Morales sang Maaw. Kay Barangay Captain Emilda Hamilo Banguanga Kap, Mayungaga. Kay Warren Ortez. Wow, kasi doon Dilawok Game Farm sa Alangilan. Wow. Kay Noel Amar, gatamyaw sa Prendia, nga si Vanessa Mayo sa Minnesota dito sa Amerika. Kay Ibon Boucher sang Germany, kamustada sa Germany. Ting Angels, wow. Kay Vanessa Mayo, good afternoon kay hapon dito sa Minnesota. Tamyaw ya, friend ya, si Noel Amar sa Canada. Kay Jans Dilamonte sa Australia, ba? Newcastle, Australia. Ostone, ang pag-pronounce ko sa ngalan mo, Jans Dilamonte. Sige. Kay Neil Brian Balues, muning ko no sa pamilya Balues, Kagomez sa Isabela, nagamonitor sa Agisan. Kay Cory Bidaha sang Quiet. Kore, kamusta ang Quiet subong? Kay Mel Churita Perer, muning ko no upod kay Aksyon Alvin Graba, kay Milchurita Perer, kay John Carlo Midalia, good morning man. May lang nga pag-monitora. Okay lang. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Rodolfo Jaime Jr., morning. Pakitamyaw ko no sa pamilya Jaime sang Magsungay from Nonoy Jaime. Sige, ariglado ang iban karon naman. Okay lang? Sige. Arianay, sa aton mga kauturan, alas 4:30. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sa... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Kay Runar Hida Trabada, morning ko no kay Mr. and Mrs. Elvis Cagdora Patigas ang Barangay Sumag. Kay Elmer Regula, good morning. Kay Lito Siguddeso, nagamonitor sa Kingdom of Saudi Arabia. Kay Ronnie Gordon, kay Ami Agustines Baron, kay Rocky Malinaw da. Kay Alex Muntisa, good morning. Kay Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Dira kay Raul Alibugas, dalong ladlad Canada. Pamahaw mo kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo, good morning man. Dira kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Hurilya, gabugtaw na ni. Si Paring Istoy Quirido. Kay Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pascua, kay Lori Nicanson, kay Bunyad Vincula, dira kay Bibitan, good morning, kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning, mga miyembro sang Kaisi Boys, good morning sa inyo. May lang nga pag-upod sa aton tagsagid kagkaagahon. Ano ang tikang sa panahon? Masingkal ang init, pero may low pressure area na siplatan mga 1,015 kilometros east-southeast sa Davao City, Davao del Sur. Amihan man ang nagapikto sa extreme northern Luzon. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan lakip na ang Kalayaan Islands ang maka-eksperyensya sang bagal-umon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sa ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan, tubtob mabaskog gahangin gikan sa naminan nga sidlangan ang mabatyagan sa Eastern Visayas nga may kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Anano pagid ang pila ka dalagko nga mga balita karon nga adlaw, Miyerkules. Nanawagan si Senador Sherwin Gatchalian sa Department of Education Gagilayon imbestigaron ang mga report angot sa sagot for sale o kung sagot for sale scheme. Patag ni Gatchalian sa nasambit nga budos ginapahimo sa mga ginikanan ang iban nga self-learning module sila kabatan kabaylo sang bayad. Kung sa bagay, hindi naman na matago. Bisan anhon mo na nga tago-tago kag binutig, klaro naman na nga ang mga leksyon sang kabataan kagaiban pa ginapatigayon sang mga ginikanan, no? Ako ya saksi man ako sina sa pila naton sinika mga kabyanan nga sila ya ang nagasabat sa mga module sang ila sini kabataan na okay lang anhon mo na, no? Amo ina ang
matuod nga nagakatabo subong. Ang mga ginikanan ti kon magsili nga bata tinyo, nay, mama, o tatay, papa, hindi ko ni kabalo. O ti sinong masabat sina karon, ti ko ni ginikanan, ang iban man nga ginikanan nga hindi man makahibalo, kung may inugbayad niya abe, tawgato si so-and-so bayranta, siya pasabta sa modyul sa kabataan. Ina iya klaro ina. Bisan anong nga tago-tago, ti amo ina ang matuod nga nagakatabo, hindi bala? Hindi butig-butig, sugid tuod. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:37 na, kay Rodolfo Jaime Jr. Morning da. Patamyaw lang kuno sa pamilya Espanyula, especially kay Edmundo Espanyula sa barangay Panukoy, from Nonoy Jaime. Nonoy, morning. Kamusta ka da? Sige. Tulo tamyaw lang kita. Tagsa kaagahon. May na kay bisan paano ara kamuda kung di pud-upod ta. Pud-upod ta pamaha. Kay Erne Odasco Lidas, good morning man. Kay Judith Torta de la Piña Barbecue, ba morning. May lang kuno may lang pagpamati o kay sino to mo kay sako ang sinudlan na yo. Kay Turing kuno nagaupod sa imo programa. Sige ariglado is Toto Alex Muntisaw ga arangkada man sang iya sining pagsulod sa aton sining buon-buon karon nga kaagahon. Anano pagid ang pila ka mga balita at mga isyo para karon nga adlaw. Halong-halong lang kay basi kon magbalik kita sa puno kay porte ang pagsaka karon sang COVID-19. Ang Pilipinas subong mga 4 ka milyon na wala trabaho. Dugangan pa ni kay sumaka naman karon ang COVID ni kag bumalik naman kita sa general community quarantine. Disgrasya naman. Anay ka daw na uli-ulian na ang aton sini ekonomiya balik skanding sini. Kung magsigi kita pasaway, disgrasya naman kita. Bawo kabudlay no? Daw hindi ko maintindihan ang nagakatabo. Kabalo ka mo nga ang Pilipinas nagapanguna subong sa kadamuon sang kaso sang COVID sa sulod lang sang 24 oras sa Western Pacific region. Ga-monitor ako kahapon, kibot ko mo sa datos sang World Health nga organisasyon. Baw number 1 kita, nagapanguna ang Pilipinas, may 3,351 kabag-o nga kaso. Dinsundan kita sang Malaysia, may 1,529, ikatatlo ang Japan, 679. Ang rason, ang ginreport bag-o nga variant sang COVID-19, paghalog sang lockdown, amat-amat kapag bukas sang ekonomiya. Bangod sang amat-amat, bukas dito, abrasion yan, kag iban pa, ti amo ining ginatudlo subong. Kag kitang nagapanguna, pinakadamo sa Western Pacific region. Hamakin mo yan. Di din kakitas na. Imbes kung tani nga kampante na kita, kaya daw amat-amat nubo na, diri sa Bacolod. Galing ti hindi ta mapunggano. Sa iban nga probinsya, gataas ang kaso. Ti pabuton taman, kung ano naman ang ikasa ni Presidente Rodrigo Duterte, kag sang National IATF. Sigurado ako, may mga binag-ubag-o naman nga mga pangabay sang aton sini IATF kag gobyerno nasyonal nga ipapanaog sa gobyerno probinsyal kag lokal. Kaysa pagtuon, medyo mataas ang porsyento sa suksok, face mask, face shield, pero ang social distancing daw wala ginasunod. Nubo lang ang iya porsyento. Di kinalan, hindi kita magdulog
may problema giman ulo antos lang kita. May na lang nasang sa ulo antos sa tayutay sang magbalik na magtas puno ay kabudlay ho. Di ka kita niya nga sa bilog nga Western Pacific region, kita yang nagapanguna, kita ang may pinakataas. Hamakin mo yan? Ay, puwerte. Abi, sunod lang anay kita. Hindi kita magpasaway. Ay, kaulugtasan, o. Hindi ka mo gusto nga magbalik kawa kita sa medyo normal-normal nga pagpangabuhi. Hindi ka muluyag sina. Kahit didlaw, mga isak tuig na. Hamak mo imo na yung inapaantos na ton lakip ang kabataan. Ang kabataan, maluyagon, guwa-guwa ka maglibot-libot sa mga mall, hindi gid pwede. Di ko magsigi-sigi ini, astahon tanidwak tuig, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. O dali lang, mapahuway ko at makadali, pahuway makamuda, pero balikay pa kita. Hindi magali na, balikan ko kamo pagkatapos sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya?
Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Good morning na da kay Rijan Tan Villalon sa may barangay Purisima sa Manapla, kay Aida Alunan, kay Alma Cordoba, kay Jose Mungcal Torilla, kay Guillermo Clarito, kay Mon Lisay, good morning, kay Imbong Jocampo, kay Alex Buntisa. Nagatamyaw siya sa pamilya Ramirez sang Barangay Granada. Si Guillermo Clarito, pamahaw ako no, kamuti balinghoy. Balinghoy ha? Namit na balinghoy pero no? Sa una, muna siyang ginatagod bala. Ako namitan ko na sang balinghoy. Kay Pilinura Oliveros, gamonitora sa Barangay Robles, La Castillana. Good morning lada sa La Castillana. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon.
Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman,
face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Kay Elsa Biasong Gordon, good morning. Kay Rodolfo Jaime Jr., baga pangapi siya, tinanok nga kabuti ang pare siya. Kay Huma Lumina, good morning lang. Sige. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Diri kita, balita naton sa probinsya, Calatrava nakarikod sang sunod-sunod nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalye sinipod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Liwat nga nagpanugyan ang lokal nga panguluhan sa nga Banwa sang Calatrava sa ilang nga mga residente nga ibalik ang istrikto nga pagpatuman sang health protocol. Ini matapos nga naka-record ang Banwa sang sunod-sunod nga adlaw nga pagsaka sang COVID-19 positive cases. Sa datos sang Municipal Health Office sang Banwa nagapakita nga mayara na sang 16 ka mga COVID-19 active cases as of March 8, 2021 kag ikadua sa may pinakadamo nga active cases nga LGU sa Bogos nga Negros Occidental. Suro pa sa MHO Calatrava ang mga nagdugang sa active cases ang mga locally stranded individuals sa LSIs halin sa Cebu kag Metro Manila. Isaman sa mga ini ang close contact sang nagpositibo nga pasyente. Nagapanguno naman nga may pinakadamo nga active cases amo ang syudad sang Silay
nga may 18. Sa kabugusan nga Negros Occidental, 124 ang mga COVID-19 active cases ag nagsaka madali sa sulod sang pila kadlaw. Ang kaksunyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabati. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibody sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Kay Apple Alvarez Tad-E, good morning. Kay Dodge Dalidada, si Guillermo Clarito, sila niya, may kape kada, niya kung taho, okay na. Ay, lahog-lahog yung mga kanamit sa taho na. Mayo pa na as COVID. Diri kita, anay. Kung may taho kada, pangapi kita. Dr. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Diri kita, mga balita naton sa puwersa sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Handa ang kapulisan sa Bacolod City Police Office nga magpabakuna kunini mangin available na. Ini ang palayag ni Police Lieutenant Maria Liberty Injapi, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office sa interview sa Action Radio. Hindi malipot Action Fred sa publiko nga ang kapulisan isaban sa nangin frontliner kung kampanya COVID-19 ang paghahambalan. Sunok kay Injapi Action Fred, dako ini nga bagay para sa ila nga maproteksyonan ang ila sini kagulingon pati na ang ila sini pamilya. Willing gid ka ng amon diri nga turnout namon na survey sa pulisan niya dagit nga magpapakuna. Sa porsyento wise pila ka percentage, ma'am? Wala ko makuha ang percentage pero since nga kinauna naton ang aton nga mga frontliners taga priority kami sa aton nga gobyerno sina no hindi kami magpamilya dira ka willing gid halos tanan sa amon. But siningon nga wala sang hindi diri pwede ka pang hindi, ma'am mo na? Yes, so isa sinaturo no nga ma'am kita nga kita hindi pero kung may reason gid man niya nga valid ka to kinanglan hindi siya magpapakuna wala man ina siya pinapilit para sa aton organization pero ang aton ring turnout gid kataas mapabakuna hindi ko nang galing mahatag sa imong exact diri sa PCPO. But most likely sila, ma'am, wise lang kapili sang klase ka bakuna? Wala kami napapili isang bakuna kung anong maabot kago schedule na kami for vaccination go give ang PCPO. Pagpangutagin na sa among City Director Action Eric kami sa kapulisan willing sa pagpapakuna.
mabakuna. Kung magabot ang tsimpo nga para sa inyo, hopefully, ang tanan na mabakuna. Yes, kami nagkakauta gani. Yung mabakuna, mga pumuluyo. So kami mismo, mapabakuna. Sa tempo nga yan, sa gramo. Police Lieutenant Maria Liberty Injapi, Public Information Officer, sang Bacolod City Police Office. Ang ining nga balita, ginadulong sa iyo sa kaluwan sa report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16. Muning lang nga kay Aladino Villalos Lumakad. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21. Oras This time check. Uning lang na kay Noel Amar, niya nung mayong pagluto sa lukos man, adobo, sugba o prito. Kung ako sa inyo, Noel, kung daw medyo dako-dako juta yung lukos, sudlan mo paitan lang tiyan niya, pagkatapos isugba, amo nang manamit gid. Nga pag-angka mo bla makahangkahang sa, kamay unod sa nga paitan, sos kampyon ang sabor. Kay Leonila Tarusan sa Purok 20 Barangay Alangilan, good morning. Kay Banoy Bahandi da, good morning lang. Ari anayo, basi kon may kapan Philippine Standard Time, las 5:23 na. Kay Giovanni Sope, good morning lang. Nagamonitor siya sa Canada, sa Montreal. Ba, kamusta sa Canada da? Kay Kent Bulak Hawanisa, good morning man. Kay Cathy Beer, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid kahon. Sige dira kay Marcy Rombines Honyo, good morning man. Diri anay kita ho, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Unang bula 11-22. Unang bula 11 kag 22. Second draw, kadua nga bula 29-20. Ikadua nga bula resulta 29 kag 20. Third draw, ikatatlo nga bula 4-25. Ikatatlo nga bula 4 kag 25. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Luto 3. 6-4 kita. Jackpot 27,721,458. Kombinasyon in any order 15, 28, 38, 4, 36, 42. Resulta sang 642 15, 28, 38, 4, 36, 42. Sa ilo kita 649. Ang jackpot 17,908,871. Kombinasyon in any order 20, 4, 12, 38, 13, 23. Resulta sang 649 20, 4, 12, 38, 13 kag 23. Sa ilo kita 658 ang jackpot 49,500,000. Resulta in any order 19, 44, 29,
30, 5, 46. Resulta sang 658, 19, 44, 29, 30, 5 kag 46. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Morning kay Julie Dirla Celestial Hongko Tixmana. Sige, morning lang may lang pag monitor tagsagid kaaga. Kay Elizabeth Malatag Gamala, good morning man. Sige. Kay Marce Rombines Honyo, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Si Vanessa Mayo, niya no pamahaw mo da? Tinulang gingaw Ulo gingaw, pagkatapos sugba bukaw-bukaw, may sinamakan, okay na, kampyon ng pamahaw ko dire. Ikaw yan ang kamahaw mo da? Kay Francisco Guangco, good morning. Kay Ben Bagatila. Kay Rimar Hicano Haliesgo, good morning man. Aber, dire kita. Balita naton sa City Hall. Bacolod, mayara sang alokasyon sa nag-abot nga AstraZeneca vaccine sa Pilipinas. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Banag Action Fred, ginanunsyo ni Vice Mayor Elcido Familiaran nga mayara sang alokasyon gikan sa gobyerno nasyonal ang LGU sa Bacolod City sang AstraZeneca vaccine. Kung madumduman, nagligad nga Marso 4 sang nag-abot ang unang nga batch sang bakuna sang AstraZeneca sa pungsod nga 487,200 doses. Ginpahay ni Familiaran, Chair sang local IATF, ginpahibalo sa Action Fred ni Mayor Bing Lunadia nga may ginalokal para sa Bacolod pero wala pa na ibaluan kung pila ka doses kag kung saan o ini mag-aabot. Ini nga AstraZeneca vaccine sa Action Fred ang separado sa gin-order sang syudad. Kung madumduman, mayara sang 6,300 doses sang Sinovac vaccine nga gidunar sa China ang nag-abot man sa Bacolod City subong nga bulan sang Marso. We were waiting sa corner. Sang aton share sa Astra. Okay. Sa mikang vaccines. Nagabot siya mo. So si Mayor, nagulat pa kung tinanakan nga po na location. Dapat yan si Vice Mayor Elcido Familiaran. Umpisahan na ang pag-inom sang pinaka-efektibo nga santo Center. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Munig na kay Dante Makilana, kay Andy Saludares ang Pontevedra, kay Yasmin Roldan Rabilio, kag kay Jenny Oisiser. Good morning. Diri kita. Truck driver pilason matapos ginbuno sa siyudad sang Kabangkalan. Si Aksyon Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead. May nga-action na Fred, pilason ng isa ka truck driver matapos sa bunon dira sa may Sunidco Compound, Barangay Kamugao, siyudad sang Kabangkalan, nagligad nga gabi. Ang biktima ginkilala nga si Hilvimar Opsima, 35 anyos, kag nagapuyo sa Barangay Inapoy, siyudad sang Kabangkalan. Samtang ang suspetsado ginkilala naman diri sa kay Franklin Saludo, 35 anyos, ini nagapuyo naman sa Barangay Salong sa Buman nga siyudad. Sa pag-imbestigar sang kapulisan, ining biktima ang ginbuno hinali lang sang suspek nga hubog aksyon na Fred, kag naigo ini sa lawas nawong kag sa iya sining abaga sa Buman likod. Gilayon nga nagpangisang bulig ang biktima sa security guard agod madala sa hospital. Voluntaryo naman nga nag-surrender action Fred ang ining suspect nga si Saludo sa barangay kapitan nga si Gerald Tronco. Dala ang gingamit diri nga kutsilyo. Ang suspetsado karon yara na sa Kabangkalan na PNP Custodial Facility. Panayon pa ginaimbestigar ang motibo sang pagpamuno. Balita gikan sa Nokpo Aksyon. Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Kay Diosdado Propongada, good morning lang. Mga blatter entry pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod... 50. This time check is Propungga sa London, naga-monitor siya. Ari anayo Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Kay Roberto Ducado, good morning lang. Sige, diri kita pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining gin-aligar drug pusher sa Baybasta Operation. Las 8 antak na kagabi sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre, diri sa syudad sa Bacolod. Ang subject sa Baybasta Operation naging kilala kay Reland Legaspi, 20 anyos, residente ni sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Michael Tuburan, si Legaspi ang ginakabig nga high-value target sa ila sining hanay sa diin na recover sa iya ining 2 ka gramos ang suspected shabu, balor 13,000 ka pesos si Legaspi. Ang nahunong karon sa police station number 7 kag nagapangatubang sang kaso violation sang section 511 sang RA 9165. Samtang sa police station number 9, arestado man ining 2 ka mga persona gin-aligar nadakpahan sa illegal nga panahor sa Purok Medalya, Barangay Sumag, diri sa syudad sa Bacolod. Ang nagaladakpan ang Musanday Josephine Alcido, 37 anyos, kag Maylin Kalamba, 48 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Richie Gohe. Ining duha ang nadakpan o kung gin-aresto sa grupo ni Police Staff Sergeant Lodovico de la Raya ni matapos nga naaktuhan nga gahampang sang tong-its. Na kumpiskar sa duha ining isa ka set sang baraha kag 150 pesos kinapatihan bet money. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na.
Kay Carol Montuya na good morning. Siling ni Noel Amar niya, kamusta ang weather sa Bacolod? Mayo-ayo pa man, pero ang low pressure area nakasulod na sa par diri sa Pungsod, Pilipinas. Mabalik kami pagkatapos ini. The time, las 5:58. Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!